Tol? Kokak, kokak. Ay, kayo ba yun? Juice pala. Hey! Alaka! Alaka! Galit. Loka. Ay, kayo sa vlog. RJ's vlog. Dito kami ngayon sa New York. New York Pangasinan. RJ's vlog for today. Pinakagabong gym boy ng Kabyawan. Gym girl. Gym girl. Gym girl. Gold. Ganyan. Ay, ayaw ni bossing ganyan. Gusto niya pati. May suka. Ay, tukak. Tukak. Ay, pare ko. Aray. Wala ko bilis naman na pula tumain ng po. Lagir. Bibili ba kaya na? Oo. Ayun, pinabili ko na. Ganda, oy! Under! Huwag ka daw isang taste! Mark! Isang taste na ako! Dito na! Te! Ha? Bawal the driver na lasing. Lakas mo naman. Ay na, gwapo ka naman ha. Bakit ko kayo ba? Ay na. Go. Basing. Basing. Ano masasabi mo sa nangyayari at nagaganap? Oh. Hindi na mag-vlogger si Wendy. At pupuntahan natin yung sa ating mga siraulo. Ano masasabi mo? Jack, salamat Boss Kwatog. Salamat Boss Emer. Bro, ikaw, ano masasabi mo naman sa mga nangyayari? No comment. Ako. Masaya po kami kasi nagsama-sama ang group ng uma. Yun, champion. Champion! DK Yeah! Maraming ano. Ito si Mayor Diwarab.
So, maraming salamat po sa sponsor. Yun lang po. 11 lang lang, no? Dapat Textiles Champion, puro mga pa. Pogi mo, boss. Maraming salamat. Ito sa mga isang tiktoy ng prope yun. Nakapogi. Nakapogi yun. Huwag po kayo matatakot at papakita natin si Momojo. Yung mga tangiti. Parang manok ng Next! Tanong lang ito. Tatanungin lang isa. Ano masasabi mo sa mga nangyayari sa nagaganap ng mga dito sa ating masasaya? Mamaya pa. Kasi pa lang. Kaya daw kayo mamaya. Welcome to my vlog! Ay, saan yung daruntong mo? Ayun. Oh, hi, say hi. Marcel. Oh, say hi.